hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Anna's Secret File. Si Anna na may asawa at anak na pero na in love sa kanyang manager na 22 years ang age gap sa kanya. Tapos bandang huli nagkabistuhan na, nahuli siya ng asawa niya, tapos yung asawa niya sinumbong ang kanilang relasyon doon sa asawa ni manager. Kaya nagalit ang asawa ni manager, sinabihan pa siya na ipapakulong silang dalawa kung hindi matigil-tigilan. Tapos ang ending, hindi naman siya pinili ni manager. Gusto niya si manager ang piliin niya. Maging magkarelasyon talaga sila, maging legal na sila, pero hindi. Hindi siya kayang piliin ni manager. Ayusin na lang daw niya yung pamilya niya. Back to the original. Kaya yung mga bumabalik-balik na ganyan, ay. Pag bumalik, ibig sabihin, palpak ang pinalit. Charot! Widarot! Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si CS. Sender ang OA ha. Sorry natatapakan ko ang pagka-home wrecker mo. Hindi yan love team. But kidding aside, tama na ang pagiging syunga mo, niloko mo na nga ang asawa mo, gusto mo pang makipagbalikan kay manager. Gusto mo, tahiin ko yung ano mo? Bumalik ka na sa asawa mo Tapos yung dilema mo kay manager, pinangingibabaw mo, tama na yan, please lang. Lumalabas yung pagkaklang ko sa PBB dahil dito sa kwentong to ha. Hi pala kay PBB housemate River and PBB housemate Michael. As if naman na naririnig nila to, diba? Sa bahay ni Kuya. Anyway, thank you so much, CS. Ito naman sabi ni Robert. May iba sa atin na sa iba hinahanap ang kaligayahan na hinahanap natin. Balik ka na lang sa asawa mo at focus sa family dahil hindi ka pinili ni manager. Pag-usapan nyo na lang yung mga naging pagkukulang ninyo. Happy Easter, DJ Rocky, at sana ay maging maayos na ang mga desisyon ng iba sa kanilang buhay. Actually, ayusin nyo na yung mga desisyon nyo sa buhay nyo. Ito pa sabi ni JP. Alam mo, pag mahal mo, wala na talaga tayong magagawa. Mahal mo na ba't adan ka? Ba't adan? Para sa sender, tama naman na bumalik na lang sila sa kanilang pamilya. Para wala ng gulo. Kasi ganun din naman mangyayari, nasa huli ang pagsisisi. Una naman, na minahal niya yung asawa niya. Nakita niya lang si manager dahil nagkulang ang kanyang asawa. Mahirap pero kailangan tanggapin para hindi na lumala pa ng tuluyan ang kanilang sitwasyon. Okay na yon. At least nagkatikiman sila. Hoy! Ba't adan? Ba't adan? Favorite ko yan Yun lamang po. Happy Monday. Nice to see you again. Ingat po pa uwi from JP Babasa aka Tambay Love. Ito naman po ang sabi ng ating kabisyo na si JR Legaspi. Shout out lang po DJ Rocky, na miss ka ng buong Batang Kongre Grab drivers. Isang I miss you too naman. Miss nyo ako? Miss you too, Kongre Grab drivers. Wag na kayong maging babaero baka mahuli pa kayo. Charot with harot. I didn't kay Gabat ang sabi niya rito. DJ Rocky, grabe naman yung sender natin tonight. Kung nagkamali, dapat matuto sa pagkakamali. Sabi nga sa Easter Sunday homily, ang pagkabuhay muli ng ating Panginoon ay pagpapatunay na merong pag-asa at pwedeng magbagong buhay. Kaya magbagong buhay ka na! Yun lamang po from
Gab. Eto pa sabi ni Darwin, mahal mo yung manager mo, pero para sa kanya, pampalipas oras ka lang. Accept the reality na ang asawa niya ang babalikan niya at hindi ikaw. Kaya nga kayo nahuli ng mga asawa niyo eh. Ang tawag dyan, landi now, karma later. Aba, tindi yun ah. Anyway, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-comment sa ating secret file for tonight. Una, mahalaga naman talaga na maglaan ka ng oras para sa sarili mo. Para makapag-isip ka at maging malinaw sa iyong mga bagay-bagay. Kaya nga, ang weird lang nung naging desisyon ng ating sender na makipagbalikan agad sa kanyang partner o sa kanyang asawa. Kasi, makapag-desisyon ka ba na maayos sa ganun? O parang, nag-decide ka kasi wala ka ng choice? Eto na lang yung option na meron ka. Eto na lang yung choice mo, ang bumalik sa asawa mo. Kasi kung hindi, sino na lang magmamahal sa'yo? Sino na lang yung lalaking para sa'yo? Hindi ka nga pinipili nung pinipili mo. Kaya una, napakahalaga ng paglalaan ng oras para sa sarili so that magkaroon ka ng clarity. Tanungin mo yung sarili mo kung ano ba talagang gusto mong mangyari sa buhay mo. Gusto mo ba ng magulong sitwasyon? Gusto mo ba magkademandahan pa? Gusto mo ba makulong ka? Gusto mo ba na awayin ka ng misis ni manager? Gusto mo ba na maging tapat at makasama yung pamilya mo? Gusto mo bang ayusin yung kung ano mang meron sa inyo ng asawa mo? Gusto mo ba nabuuin yung pamilya ninyo ng asawa mo? Gusto mo ba na mabigyan ng magandang pamilya yung anak mo? O gusto mo lang ipagpatuloy yung isang relasyon na punong-puno ng pasakit? Yung mga desisyon mo na yun, may malaking epekto sa buhay ng iba. And when I say iba, ibang tao bukod sa'yo, at ito yung anak mo. Most importantly, yung anak. Sana nga nakapag-reflect yung sender natin tonight. Kasi mas okay na lang na mag-isa ka kaysa sa pilitin yung sarili mo na mahalin yung taong hindi mo na mahal. Para kang nakasakay sa isang bangka, tapos sagwan ka ng sagwan. Hindi ka na nga umuusad. Nagmumukha ka pang tanga. Ganon yung pagmamahal o pananatili sa isang relasyon na hindi mo naman mahal. At ganon din yung nangyayari sa isang tao na pinipilit pa rin na mahalin yung taong hindi naman siya pinili. And it's always okay to seek support or help mula sa ibang mga tao. Sa pamilya mo, sa best friends mo, sa mga alam mo na maayos magdesisyon sa buhay, ha? Tsaka kung hindi man kayo nagkatuluyan ni manager, at least nagkatikiman kayo. Charot, wedarot. Maganda yung pinipili mo, yung pipiliin ka rin. It takes two to tango. So, nagkulang yung asawa mo, for sure, dahil dun sa pagkukulang na yun, kaya ka rin nakapaghanap ng iba. But again, hindi po valid reason yun para magloko tayo ng ating mga partners. So, reflect, reassess, and again, take your time para maging klaro yung mga desisyon mo sa buhay. Because again, hindi lang ito magkakaroon ng epekto sa'yo, sa asawa mo, kundi sa anak ninyo. Ano ba talaga yung buhay na gusto mo? Yung payapang buhay? O gusto mo yung magulong buhay pero may sarap? Charot to with Haron. Anyway, Kabisyo, if you wanna share secrets, share it to me
raketera@gmail.com. Susunod na po ang programang Top Secret. Sa aking pagbabalik, kapiling pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Raketera, at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Anna's Secret File.